Hello guys at welcome back sa ating channel. So ngayong araw na to, nandito tayo sa Rocky View Mountain House sa may Crimson Lake para sa isa na namang camping adventure. So yan, nag-start na kami ng bonfire. Hello mami! Malamig? Hello nak! Ang sarap naman yan. So guys, eto na yung campsite namin for today. So yan, nakaset up na kami ng tent. And then, naglagay na rin kami ng Christmas lights. Yan, para naman feeling Pasko yung dating. Yan. Meron kasing power itong site na nakuha namin. So, hindi na kami namumroblema sa kuryente. Yan. So, medyo late na kasi ngayon. Kaya magaga na kaming nag-bonfire at saka nag-ihaw-ihaw. Mami, anong niluluto mo? Prepare ako ng What's that? cordon bleu breakfast. Wow, yummy. Yummylicious. Na-prepare ko na po ito last night para luto ko na lang ngayon mo. Lamig dahil. Ano yung lasa niyan ha? Sweet? Salty? Depende sa taste. Ham and sweet? Ham and sweet. Hot and spicy. Salt and pepper.
cheese niya. Ayan. Okay. Good morning, Nak. Good morning, Mommy. It's a brand new day. So guys, hindi na kami nakapag-set up ng sleeping tent namin kagabi kasi malamig na. Pagka ganitong lumalamig na kasi guys, mas gugustuhin pa naming matulog dito sa loob ng van at maluwag naman siya. Kasyang-kasya kaming tatlo. Mamaya-maya lang, bababa na rin kami para makapag-prepare ng breakfast. We are at Twin Lakes and we are going to catch some fish kung makakahuli. Sana, para mag-ulam. Kasi wala kaming baon. Twin Lakes, nilagyan nila ng trout pero yung catch limit is 5. Pero yung perch, yellow perch, pwedeng humuli ng hanggang 15. Kala ko unlimited. No, unlimited yung carp. Oo, ano yung buboy, pinapakan. Init lang na, space. Oo, ano. So guys, nandito tayo ngayon sa Nordegg. Bali nag-side trip lang kami dito bago uwi ng Calgary. An hour drive lang naman to galing dun sa pinagkampingan namin sa Crimson Lake. So yun lamang guys. Sana nagustuhan nyo ang video natin sa araw na to. Please don't forget to like, share, and subscribe. See you sa susunod nating vlog. Bye for now.